Ayan, pupunta ako ngayon sa Ikea. Magtitingin-tingin tayo kung ano ang mga bagong products nila. Samahan niyo ako, guys. Itutur ko kayo dito sa loob ng Ikea. Tingnan natin kung anong pwede natin bilhin at kung ano yung pwede nating tingnan lang. Hanggang sa tingin lang, guys.
Guys, andito tayo ngayon sa corner ng mga sofa bed, divano, ayan. Lahat ng style makikita natin dito. Itutur ko pa kayo, guys.
Ayan guys, na itur ko na kayo dito sa side ng mga sofa at saka bed, at saka yung mga gamit sa kusina. Ayan, kung gusto nyo bumili ng kumpleto, meron din sila dyan. Abangan nyo guys yung iba ko pang video. Itutur ko pa kayo sa ibang part pa dito sa IKEA. Ciao!